Ayan, good morning mga ka-alright, no? Sa mga naman, parang alaw sa ating lahat. So, ayun yung sinid sa akin ni Colonel Vlog na 5K na pang Pudalawan. Ay, cash out ko mo. Cash out ko na dito sa, ano, para makapambili mamaya na ulam. So, ayan po, ano, nandito na, bibilangin ko lang. So, mga ka-alright, dito tayo sa, ano, sa bato. So, bali, natira dun sa 5,000. 4.9 kasi 100 yung ano, guard sa ano sa Gcash. So yun mga ka-ride. So yun mga ka-ride, dito tayo sa palengke. Dito tayo ulam. Bangus bili natin. Sabaw tayo. Tara, share. Hi. Nagpa-vlog naman ang share. Bago yan, share. Anong isda yan? Ha? Anong isda? Bilonggong-bilongon. Ito timon-timon. Yung bangos. Ito karinan. Share. Magkano kilong bangus? Ito por sitabi, share. 3-4 lang. Dalawa. May share. Magkano yan? 320. Sige. Ito na pa. Gar! Ano ako? Daanan ko na lang ha. Yan lang yan. Ilang gayat, share? 4, 5. 5. 5 daw. Alright. Daanan ko na lang. Opo, share. Ano yun? I-ano ko yung memory card ko. Di gumagana. Try natin ano. Palitan kay ate. Baka pestaño. Huwag po magkakilala. Hello. Nag-i-error yung memory card. Nag-i-error. Di ko na ibalik na kara kasi busy ako. Paano yun? Sa baryo. Wala po. Arinsang gatos! Cheng! Sayang yung mga vlog ko, nawawala. Yung ano, memory card. Nag-i-error. Binalik tulog, nag-pick up na sila kung mga binalik na mo charger. Sari subutangan tali. So, ayaw gumana. Gumana na. Nakanayo talaga kahit ang gawin ko. Baka nasasala mo sa okay na ba? Baka may magic ka. Gumana bigla nga oh. Oo nga. Wala akong nagawang video dito sa ano, memory card na to. Ngayon pa lang oh. Hinta daw, pwede ba? Dadasalan mo agad. Ayaw mo palitan. Salamat. Gumana, problemado ako doon sa memory card. Dahil may vlog ako na isa, hindi ko man lang na edit kasi error. Error lumalabas lagi. Ayaw gumana dito sa GoPro. Doon sa action cam ko, gumagana siya pero yung video nawawala yung file. So ayan, buti gumana dito. Try ko mamaya, ilagay ko sa cellphone kung yung video na to ay makakopy sa sa cellphone. Kaya salamat eh. Natakot kay ate ha. So yung mga kulot, bil tayong gulay panghalo sa bangus. Samahan natin ang ilang pirasong sitaw. Ayan. Okra. Okra. Kahit sa konti lang. Bangus, sir? Oo. Ayun pa, radish. Radish. Ito. Sigang sa bangus. Isa lang, pwede na isa. Sige na. Tapos sili. Ayan. Upat. Kamatis. Lang. Ini ya. Nagtanggi po ngayon dito sa
Palengke ng Bato. 20 po ha. Tunay ka sir, sinigang po? Sinigang sa bango? Sama mo isa. Ito pa kamatis. Ano? Last, sinigang sa bango. 76, 75 na lang sir. Saglit Oh, sir, may- nakukuha ko lang. Oh. May discount pa. Oh. At ito, mayroon. 75. Okay, jaman. Kali po. Salamat. Daanan ko yung bangus. Wala pa yung bayad, 300 plus. Bali, ano, nakatipid-tipid tayo bagya. Sa bangus. 2 piraso lang. Puti lang Nasa naman. 50 ko pension niya. Okay na, te? Okay na? Sir. Sa bangus ni Sir, oh. Ito, Sir. Magkano yan? 3... Drake, 320 po. Bangusan Manoy kay Sira din. The vlogger. Ito daw, charity vlogger ito. 20 siya natati, Sir. Hi, Sir. Shout out. Shoutout mo sila. Thank you, Sir. Paano na yung pa-cute? Kurang na. Larang na dito. Hindi na kailangan magpa-cute. So ayan, naulam namin for today. Bangus naman tayo, sabaw. So ayan po, bangus. Dalawang pirasong malaki lang yan. Sabaw na lang yung iba. Ito po si Kapuloy. Ayan na. Ano? Kami mahalo tayo ng ano. Hello. Makapili ha, kasi muna ko ng bilog. May available pa kayong kante. Akala nyo pala, dinala kayong ano ha? Yan sa baba, ang room nyo.
Dali ko muna itong buhok. Ito yung galing Bulacan na binili? Oo. Nagagana pa rin. Ha? Sa akin wala na. Yung isa niyan? Pinabila ko ng karabong tapon. Saglit lang ako. At talagang ano na yun? Pinawasan ko na nga yung spread. Ganun pa rin. Nakakabot sa spread lang. Hindi. Ang lakas ng kislap. Giliab yun. Hindi na ako gagamit ng bilbar. Ito na lang. Tansyan ko na lang yung dalawin. Ako? Oo. Baka mamaya. Bigat pa naman ako. Parang bibigay ito eh. Nagkalam nila lang ng kahoy. Tapos bakit tayo pagpagkat ng paa mo. Ano magutok? Ito pa. Okay dyan sa taas. Ha? Maghahalo tayo. Ako lang maghalo ka tuloy. Ako na lang. Para dyan. Para dito puting. Diretso rin. Ha? Agad tumawag ni tatay. Nainip ka rin. So yan, nag-aalas ka blue dyan. So maganda tayo ng buhangin. Maghalo tayo. Maghalo. Wala. Dito pala yun. Amo. Saglit lang yan. Alisa ka na no? Sa bagay na. Yun lang binigay sa event, ay talen? Dalawa lang?
Isang binabayaran ko yung Celeste. Halang. Limit pag Hindi, dalawa. Para dirty patong. natin ito. Kalahati na lang ito. Hindi ako mag-ubus na ganun. Kaya nagbabakalis ka po eh. Yan po yung magiging base ng hagdan. Alright.
Ano? Abuay. Batang bata, may tulog. Okay na dito. Okay na. Lalambot. Hindi, wala. Kasi yung newborn, mahal yung ano, yung mga kwat yan. Mag-aakas, saka yung ano, wala. Yung halo yung camera ko kumiilaw. Umiilaw ba ng blow? Gumagana. Oo. Kahit yung ano, like ka. Oo, di ba lang mga tao. May, ano ba yung tulog ng kanya, kanyang anak yun. Di ba lang yung sabi, anak ng ano. Oo, ano, isa ba si bata? Ang laki-laki kasi, nanitaw. Tapos, siya nga umilay, hindi ko kaya. Ang laking bata, nanitaw. Tapos, yung ano, pag tinanggal mo yun, patay. Nakakabit ko sa yun na yung malaki yun. Ay, hindi. Lumalaki yan sa mga pagkalo. Kasi lumalaki. Oo, normal. Ano nga? Sulit ka. Oo, hindi ko nakikita. Oo, tapos ko na nung pa na kasi ito yan, yung inuman yun, naandun yung sa loob yung ano.
Teka. Teka lang. Ano sabi sa ano? Sa Eligay Mount, sabi niya. Sabi niya sa driver, sabi niya, hindi raw sabi niya. Mabilis naman eh, alam. Meron din kaming ano, ng gabi. Walang gabi na kami, alam ko ito. Tapos wala, makakita namin din sa, doon pa lang sa pali ko pa lang ganyan ng DMC. Tuwis ko yung mga ano, bilang. Mabila. Grabe ang ano doon. Oo, ata, punong-puno yun. Tapos na, emergency. Ito lang muna yung sa amin. Nakulit yung ano, oo. Tapos, kaya, tala kami. Nakatawa ko yung unang balita ng asawa. Kasi siya natin. Yung natin. Sa labas. Wala na yung bata, pati mo na. Kumalay na, kahit pati yung pag-ibig. Tapos na lang. Ano daw, baliktad daw yung matris. Kung baliktad na akong matris noon, hindi ako kasi yung bata. Nalaman na ako. Hindi, nagsabi. Yung asawa, tapos sinasok na sa, ano, sa hospital. Sabi ganun. Mayoma daw, operahan na. Mayoma. Sabi ka, hindi, paano? Tapos yung ano na sabi, ay mayoma ko na. Dapat pinapundo mo. Oo, makipon. May ano pa, magsibang na, may bali pa. Ay, hindi na. Magaling na. Ay, balik na. Balik ka na dito ko. Pabaya mo ko. Babi o malap to kaburo. Wala pang ano si Bernadette. Apa naman?
anak, anak. Tanga muna, hindi. Pamahila, lahat ng tao. Dadalhin sana namin dito sa ano eh. Hindi pa, gusto nila yun sa pabinila ko yun. Baka may dry lang ko. Kasi nakadikit yan eh. Ang mga nakadikit yan sa may sibangan. Bago yung katawa. Oo. Pag hindi niya kilala, nakaganyan lang siya. Okay. Ano pinapain niyo pag marabto-rabto? Tingnan mo na. May yung camera ko, Lo. Patay mo. Patay mo na. Ha? Patay na. Pinuwala. Wala mo na kayo dito.
tayo. Kakanti yung ano natin, yung muna yung tira-tira. Mamaya na. Alright. No, sige. Hindi mo naman to. Lagyan mo dyan. Lapit na siguro yan. Sila daw ito. Sabi